Homemade banana cheese nut cake, perfect na pang merienda. Ating tikman sa mga tila. Hindi matatawaran ng sustansya ng saging na mayaman sa potassium. Ayon sa mga doktor, ang pagkain ng saging ay malaking tulong sa immune system upang labanan ng virus. Ngayong hapon, homemade banana cheese nut cake ang ating merienda na ituturo sa atin ni Alan mula sa Tarlac. Alam kong mahigit isang buwan na ang enhanced community quarantine at halos lahat ay nababagot na. Worry no more sapagkat sa hapong ito, tuturuan ko kayo ng homemade banana chestnut cake. Ihandang mga sangkap gaya ng saging, cooking oil, harina, baking powder, butter, itlog, asukal, asin, cheese, choco powder at peanut. Una, duruging mabuti ang saging at lagyan ito ng cooking oil. So haluin po nating mabuti. Sunod na ihalo ang iba pang sangkap. Maglagay lamang ng kaunting harina para mangibabaw pa rin ang sustansya ng saging. Ilagay ito sa hulmahan at iluto sa oven ng 25 hanggang 30 minuto. Actually, ang sarap talaga nitong banana cheese nut ni Sir Alan dahil talagang nag-complement yung kanyang taste na merong salty and sweet. So, magugustuhan to ng mga anak ko. Ngayong may enhanced community quarantine at sarado ang mga establishmento, pagiging madiskarte lang ang sagot para matikman pa rin ang mga paboritong merienda. Russell Simorio, Balitang Amyanan.